Hello friendship and welcome back to my channel. So in today's video is gagawa ko ng aking summer makeup. Kasi summer na ngayon and mainit guys, mahirap magpahid-pahid sa mukha ng mga foundation kasi malagkit for sure, lalo na sa mga nagbabiyahe ng nagko-commute lang. So yun na nga yung gagawin ko guys. Without further ado, isahan na natin. First of all, nag-spray ako nitong collagen mist ng Fresh Skinlab. Yan. Love na love ko to. Ang ganda niya sa face. Bayan, nagkakapalit yung F ko tsaka yung P. Bayan. Ayun guys, yung watch ko pala is from BB. Hindi pala nakikita. Yan, from BB siya. Kasi masyado maliwanag. Pero from BB to, bigay ito sa akin ni tatay. Baka nakita nyo na to sa post ko sa my IG or Facebook. Yun, pinost ko siya. And then, after nun guys, is mag-moisturiser ako ng mukha. Tap-tap natin. Para ma-absorb siya ng ating skin. Actually, hindi ako nag-makeup pag ganito kainit eh. Pulbo-pulbo lang, Liptint, tsaka kilay. Ready na ako doon. And tuturo ko sa inyo guys yung routine ko na yan. And then, kasi guys, mainit ngayon, so hindi itong clears na moisturizer yung gagamitin ko. Ang gagamitin ko is itong aqua moisturizer ng Iwhite. Ayan. Kasi water-based to guys. Ayan, maglalagay ako sa ilong kasi yung ilong ko guys is sobrang dry. Mahangin kasi na mainit, medyo mahangin. Hindi mo mahangin na mahangin, pero sobrang dry nung hangin. And nagbabalat-balat yung, ito yung ganto ko, tsaka yung ilong. Lagyan natin siya. So, yan na guys. Susunod ko na doon ay ang aking kilay, kasi kilay is life. Kuha lang sa salamin guys ha, kasi mahirap magkilay nang walang salamin. Yung gagamitin ko for my brow is itong E.l.f. Sana nakikita nyo na. Yan, E.l.f. Dahil, ubos na yung ano ko, yung Daiso ko. Pag napunta ako ng Kabanatuan, bibili ako nun. Wait lang. Kasi nakikita ko na guys yung mga kilay-kilay ko dyan na tumutubo. Balikan ko. Nalinis ko na siya, inahit ko lang. And then, lalagyan ko na nito. Kilay na ako. Actually, maganda tong E.l.f. guys na pang kilay and mura to. Sulit. Ating kilay. Dahil kilay is life. Yung shade pala ng gamit ko guys is taupe. Taupe tong ginagamit ko na pang kilay. Brush muna natin. Oops. Summer na talaga guys. No? Sobrang init. Nafe-feel nyo na ba yung init? Dito kasi feel ko na yung init. And then, magla-lash curler lang ako guys. And, tawag dito, mascara. Mascara na ako guys. Yung gamit kong mascara is itong Maybelline na Hyper Curl. Ayoko kasing gamitin guys yung Temptation for everyday makeup kasi
sobrang naka-curl yung lashes ko and para ako naka-falsies kahit nasa bahay lang ako. So, susunod ko na is blush. Yung ginagamit kong blush is EB Advance. Yung gel to Lip and Cheek Stain. Nalagay lang ako sa kamay. Mukha naman tayo namumula-mula, diba? Actually, di ko na kailangan gamitin to kasi yung powder ko naman na pinagsiset sa mukha ko, guys, pag summer is itong Bench na Daily Spell Magic Powder UV Sunscreen plus Vitamin E. Tapos pink siya and para ka rin natural na namumula. Pero polvo lang yun. Yan, hindi tayo magpa-foundation or kahit ano man kasi summer, guys. Sobrang init niya talaga. Hindi kaya ng mukha ko. Lalo ako magbe-breakouts. Ang dami kong pimple marks, di ba? And siguraduhin nyo pala, guys, na pag lumalabas kayo is nagsa-sunscreen kayo. Kasi baka masunog kayo. Or kaya yung mga lotion nyo is yung may SPF yung kuhain nyo, guys. Kasi sobrang init sa labas. Masusunog talaga kayo. Masusunog kayo na sobra. So, tumatansik yung tubig ng buhok ko. Ano ba yan? Ayan na, guys. Nakaset na yung mukha ko. O, diba? Sobrang simple lang. And then, for final touch, yan. Mag-liptint lang ako. Yung gagamitin ko is Peripera. Ayan siya. Water gel ng Peripera. Actually, mura lang to, guys. 200 or 300 lang yata. And, lahat naman ng ginamit ko, guys, is affordable pala. Ayun, nalagay ko yung price sa description box. Yung Collagen Mist is 199. Yung Daily Spell is 21 pesos lang. Ano ba yan ang puti? Yung aqua moisturiser ko naman is, hindi ko na matandaan kung magkano to. 100 plus lang yata to. Basta, ganun lang yung price niya. Ito naman is 145. Any lip tint naman will do, guys. Tapos ito nga is 200 or 300 pesos yata. Alin lang doon. Maganda to sa lips, guys. Pakita ko sa inyo. Diba? Ayan na siya. And, ganyan lang, guys. Hindi ako nanuklay, no? Hindi talaga ako nanunuklay kapag nasa bahay, guys, kasi sobrang lakas malugas ng buhok ko kapag basa. So, eto na yung ating final look. Ayan, ganyan lang yung aking summer makeup. Hindi rin ako nagko-concealer. Hinahayaan ko lang siya. Hindi naman ako napupuyat, pero hindi ko alam kung bakit ako may eye bags. So, yun lang, guys. That's it for today's video. Sana nagustuhan nyo yung aking summer makeup look 2019. Kasi everyday naman ganito lang yung ayos ko kasi nga mainit. Kahit lumalabas ako ng bahay. Yun, nag-grocery pala kami kahapon. And ito lang din yung makeup ko kahapon. Kasi nga sobrang init sa labas, guys. Kahit nakasasakyan ka, pagbaba mo ng sasakyan, parang feeling mo, sobrang lagkit ng mukha mo. Ayoko pa naman yung ganong feeling. So, pag summer talaga, ano lang, polvo-polvo lang, and lip-tint lang, okay na ako. So, yun lang, guys. Ulit, that's it for today's video. Sana nagustuhan nyo, and stay tuned sa channel ko, guys, kasi, ayun, marami pa akong video na ilalabas. So, yun lang, guys. Bye! Love you!